Magandang buhay mga kalakwatsa! Welcome back sa aking YouTube channel. Tara at alamin natin ang buhay ng riders at lalakbayin natin ang Dasul, Pangasinan. At grabe, super excited na ako dahil mga kalakwatsa, ito ang ating first travel vlog. Kasama ko ang one of the official riders dito sa San Quintin, Pangasinan, ang 244 Riders Club! Woo! Bago mag-umpisa ang rides, nagkakaroon ng mga riders ng briefing at attendance check. At syempre, hindi mawawala ang pagdadasal para maging safe ang buong rides. Ginagawa nila ang pagdadasal bago umalis at pagkabalik ng San Quintin. Siguraduhin may safety gears tulad ng mga ito bago bumiyahe. Ang knee pads, riding jacket, ang gloves, at syempre, ang helmet. Ayan, Centrum complete na, kaya tara na, biyahe na! Alright mga kalakwatsa, second stop over na natin at nandito pa rin tayo, lumalaban pa rin along. At nandito tayo ngayon sa Dagupan City, Pangasinan. At mga kalakwatsa, kasama ko pa rin ang 244 Riders Club! Nabuo ang 2444 Riders Club noong July 27, 2021. Sa ngayon, meron silang more than 50 members.
Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog. Alright mga kalakwatsa, sa hinaba-haba ng ating biyahe, nandito na rin tayo, touchdown na sa Dasol, Pangasinan. Tara at libutin natin ang aming accommodation. Mga kalakwatsa, kasama ko ngayon si Sir Billy Hernandez. Siya po ay ang Vice President ng 2444 Riders Club. Tara alamin natin ano bang meron sa mga riders. So Sir Billy, maraming salamat sa pag-unlak sa amin dito sa Louie TV at syempre sa pagsama sa inyong outing. Ito ang aking first travel vlog mga kalakwatsa. Sir Billy, paano ba nabuo ang 2444 Riders Club? So, balin nga buo yung 244 Riders Club. Onti lang kami nung una. Yung nagra-rides lang kami, konti lang kami nila President Chad, nila Ate Joy. Kung saan-saan lang kami napupunta hanggang sa talagang binuo na namin ni President Chad yung grupo. May nakausap kami dun sa charter namin, yung 2428 Riders Club na nagpasok sa amin dito. So binuo namin yung 244 Riders Club hanggat sa dumami ng dumami. At lumaki yung pamilya. So bali 244 Riders Club kasi yun po yung yung zip code ng San Quintin. Bali lahat ng members nito karamihan is taga San Quintin, taga Quintinian. So we decided na 244 Riders Club ang gamitin naming pangalan. Ayun, so ganun palang history ng 2444 Riders Club. Grabe, proud to be Quintinians talaga at ginamit talaga nila ang zip code ng 2444. So Sir Billy, ano po ba ang purpose ng 2444 Riders Club? Kasi ang pagkakaalam ng iba is ang karaniwan parang rides lang yan, para maglilibot lang kayo, sasakay lang kayo sa motor at mag-rides lang kayo. So yun lang pagkakaalam natin. Ano po ba ang purpose ng Riders Club? Bali, ang purpose talaga ng Riders Club is hindi lang sa paggala kung saan pumupunta, kundi yung pagtulong. Number one is charity. Yun po talaga ang main goal ng mga riders, yung tumulong sa mga nangangailangan. Yun ang pinaka-goal ng mga riders, especially sa grupo namin, 244 Riders. Okay mga kalakwatsa, so yun, narinig na natin ang purpose talaga ng Riders Club. So hindi lang talaga simpleng rides lang ang ginagawa nila. Purpose with the heart ang ginagawa nila mga kalakwatsa. Maraming salamat ulit Sir Billy sa pag-unlock dito sa Louie TV. At pwede po ninyong invite ang mga viewers natin para sumali sa inyong Riders Club. Sa mga gustong sumali sa 244 Riders Club, sa mga willing tumulong at gusto pang gumala kung saan-saan para tumulong sa mga kapwa, open po kami sa mga new members. Okay mga kalakwatsa, eto na. Mag-i-invite tayo or mag-i-interview tayo ng members nila. Maghahanap tayo dito mga kalakwatsa at tignan natin ang kanilang experience dito sa 2444 Riders Club at bilang isang rider. Meron akong nakita dito. Ito sila. Kamusta kayo guys? Mga kalakwatsa, dalawa sa mga members ng 2444 Riders Club at aalamin natin ang kanilang experience bilang isang rider. So sir, ano pong pangalan po ninyo? G-Car Agustin. Nice to meet you Sir G-Car. So Sir G-Car, ano po ba ang nabago ng 2444 Riders Club sa inyo? Para sa akin, ang nabago ng 244 Riders Club sa buhay ko is yung magkaroon ng disiplina sa daan. Tapos kung paano yung mga lalong-lalo na kung ikaw ay bago na nagbumotor, malalaman, ituturo naman sa'yo kung paano yung mga tamang dapat gawin kung nasa daan ka, at saka lalo-lalo na yung disiplina. Yun, so salamat Sir G-Car, napakalalim ng kanyang sharing
sa 2444 Riders Club. Meron pang isa dito mga kalakwatsa. Hi sir, ano pong pangalan po nila? Vic po, Vic and Sir Vic. Okay, Sir Vic, kayo po, ano po ba naman ang nabago ng 2444 Riders Club sa buhay ko? Siguro sa akin po yung mas naging matured po ako sa daan, mas naging malawak yung presence of mind ko in case of sa mga prone accident, tsaka mas naging disiplinado na ako bilang rider. Kasi before, nung hindi pa po ako sa 244, parang okay lang magpatakbo ng ganyan. Yun pala, may mga ibang riders ka na palang na didismaya. Kaya yun, malaking tulong din sa akin. At naging mas rin ako, pala kaibigan. Kumbaga parang nag-grow yung pagiging friendship. Basta mabilis na akong makibasa ngayon kaysa dati. Nung simula yun yung nabago ng 244 sa akin. Yun, so maraming salamat Sir Vic. So mga kalakwatsa, alam nyo, napansin ko din habang kasama ko sila or habang nakaride ako, talagang nakikita ko yung disiplina nila sa kalsada at may mga hand signals nila. So yun ang naging experience or sharing ng bilang isang rider ng 2444 Riders Club. At mga kalakwatsa, abangan ang mga footage dito sa ating accommodation dito pa rin sa Dasol, Pangasinan. So pahinga mode muna tayo mga kalakwatsa. So habang pahinga mode, isi-share ko lang ang naging experience ko bilang back ride at bilang pagsama sa kanilang rides sa 2444 Riders Club. So mga kalakwatsa, doon ko nakita kung gaano kadisiplina ang mga riders, may mga hand signal sila, talagang tulungan sa bawat isa mga kalakwatsa para maging komportable yung kanilang rides. Isa sa mga mapapayo ko bilang naging backride mga kalakwatsa, magsuot lamang ng komportableng pantalon, hindi po masyadong masikip para mas komportable po during your long ride. At may mga stopover din sila mga kalakwatsa. Mapapayo ko sa inyo, pag nag-stopover ang mga riders, magbaon lamang ng talagang sakto lang na pagkain mga kalakwatsa dahil napaka-importante ang bawat oras ng riders at kailangan din nilang habulin yung pupuntahan nila. So kailangan, kung hanggat maaari, magdala pa kayo ng bottled water para hindi pa kayo uhawin sa daan at kahit biscuit lang, yung tamang-tama lang para at least after ng stopover na mabilisan, agad-agad din kayong makakapag-ready sa rides ulit. Hindi ko na kayo bibitinin. Umpisa na natin ang Dasol, Pangasinan Adventure with 2444 Riders Club. Saludo ako sa inyo, riders!